So, mayong gabi mga ka-sweaters, no? Muna itong result sa STL, no? Luzon, Visayas, tsaka Mindanao, 3 p.m. draw. Okay, so March 17, 2024, no? Still Visayas, 296. So, congratulations sa tuwang usang hearing. Lapu-Lapu, 655. Mandawi, 788. Cebu Province, 265. Bohol, 235. Negros Oriental, 959. Negros Occidental 3809 mga ka-sweaters, no? And ato ang STL Mindanao 430 Bukidnon and 0349, no? Sa Jinsa naman is 913 Agusan del Sur 778, Sarangani 946 and 521 po ang Surigao mga ka-sweaters, no? And we have Zamboanga, no? Wala po tayo dyan, makasulang draw tayo dyan. Dito tayo sa Dipolog 381, Cagayan de Oro 120 and Misamis Oriental mga ka-sweaters ay 556. Ito naman sa still Luzon, Manila 1737, walang draw sa Batangas. Quezon 3601, Laguna 2424, Bulacan 0317, Pampanga 1139, Rizal 1701, Cavite 1116. So, yun, wala po tayo dyan. Dito tayo sa Baguio, 3212. So, same pa rin sa 1030, no? Ang yung Baguio. And then, yung Benguet naman is 2508, no? So, ito po yung still result natin sa 3 p.m. mga ka-sweaters. And please share, like, and follow mga ka-sweaters sa ating page mga ka-sweaters. So, congratulations sa ating still result March 17, 2024, 3 p.m. mga ka-sweaters.